Kamusta nga pala kayo dyan mga tol? Ito nga pala tayo sa Sual. Ang destination natin ay Bagbag Beach. So, pupunta tayo doon sa tinatawag nilang Batanes ng Pangasinan. Tignan natin kung mukha talaga siyang Batanes. Kung makikita nyo, yun yung pupunta natin doon sa dulo. Yan o yan. Maganda po dito, white sand. At andito po sila. Nakasimango po sila. So, tignan natin kung maganda dun. Let's go! A few inches later. So ayun guys, naglalakad na kami pupunta dun. Oh, ayun, ayun. At ito yung daan. So ayan. Medyo amoy seaweeds. At kung makikita nyo, oh, yeah. Ito tayo sa... Makikita nyo yung buhangin dito. Kulay white. White like dolomite. Ayan, kung makikita nyo, ang dami mga kalat dahil kakatapos na ng bagyong Ulysses. Ito po yung daan. Ayan o, ganda dito. At doon nyo yung pupuntahan natin. At yan, no? Ang ganda ng bahay, oh. Ito po yung dadaanan. Masakit daw. Masakit yung sand. So, ito po yung dadaanan. Mag-hike po tayo. Ayan ating model. Model ang pukina. Medyo mataas po yung ano. Aakyatin po natin. Papakita ko po sa inyo yung daan. Para yung mga pupunta dito maging aware. At bagi-bagi kayo. Bagi-bagi. Ayan po yung mga kasama ko. At ayun pa yung aakyatin natin. Medyo malayo pa. So ayun, yun po yung aakyatin natin. Medyo malayo din pala. Pagod ka na ba? Ha? Pagod ka na? So yun, lakad-lakad lang dito sa gilid. Ayan, medyo malapit na tayo guys. Ayan na siya. Pero yung dadaanan ay... Ayan, no, tignan nyo naman yung dadaanan. Dito tayo dadaan sa gilid. Ito po yung dadaanan. Dapat mag-ingat po kayo. Baka mahulog po kayo sa maling tao. Ayan, ito po yung mga dadaanan. Hindi ko alam kung anong mangyayari doon sa sumusunod sa amin na talong senior citizen. So ayun, tubig po yung dadaanan. Dandan! Ay! Kita nyo naman, ayan ha. Ah! Mukhang nananadya to. Ito. Ito. Ano? Hindi, saglit lang tayo.
dadaan dito? Ito na? Yan na ba yun? Uy, naku, ayoko na! Bakit? May bata pa akong Meanwhile. Pabalik na kami dahil hindi pwede, may bata. At masyadong risky yung pagpunta doon. Babalik na lang ako doon mamaya. So, ayan po yung tatlong senior citizen. No? Nag-iisip sila kung itutuloy pa nila yung pagpunta nila doon o hindi na. Pero kami, pabalik na po kami. Babalik muna namin yung bata. Dahil ganito pala yung dadaanan dito. Later. Hindi na po kami tumuloy. Kasama namin yung madami po. Yung madami. Tumuloy sila. Opo. Pero grabe po yun. Hindi ko gusto. Malakas po yung alon eh. Wala na pong bato. maganda po pag ano, pag kalmado lang. A few moments later. Ayun, so hinatid na namin sila dun sa may cottage at kami ay tutuloy dun sa tinatawag nilang Batanes ng Pangasinan. Kasama ko si Super Tristan. Yan. At nakikita nyo naman, yung mga senior citizen na nagtatangka na pumunta dito, huwag nyo na po ituloy. Yan po yung daan. So ayun, nakalagpas tayo doon sa mahirap. Dito na tayo ngayon. At ayan, sand na. Pero siya, malapit na. Dito ang aking aakyatan. Mag-hike na naman po tayo. So ayan, kita niyo yung view. Hiro ako. So ayan guys, pagod na ako. Pero sulit naman yung pagpunta dito. Dito pa lang, ang ganda na ng view. Grabe, layo pa na ito. So ito na yung sinasabi nila. Yung mga nagbabalak po na magpunta dito, extra careful lang po sa pagpunta dito dahil doon po sa part na yon mabato. Tapos pag minsan maaalon, tulad ngayon, napakaalon. Pero maganda dito, diba? Parang nasa Batanes lang. Malapit na tayo. So ayan, andito na tayo sa tuktok. Welcome to Bagbag!
ngayon, pauwi na kami at nakita nyo naman kung gaano kaganda yung Bagbag Beach dyan sa Sual Pangasinan. At kung mapupunta kayo dyan sa Sual, talagang sulit at mafe-feel mo na parang Batanes talaga yung view. At yung hangin, napakahangin po dun. So, yun lang po at ingat po tayong lahat. Hanggang sa susunod na video, and please like, share, and subscribe to Banong TV. Goodbye!